Kaya paano masasabi na malulungkot ka kahit mag-isa ka dyan? Parang okay sa akin eh. Ang time dito mabilis na eh. Pagdating ko dito sa umaga, parang hapon na eh. Hindi ko binibilang yung oras eh. Masaya ako dahil sa I love this place. I've lived with this, slept with this, eat with them. I've been around and have had the sacrifices in life. And to me, it's my life. It's my life. And I promise it. It's what I'm doing now. Kailangan tuparin ang mga pangako sa tao. Huwag yung binabaliwala. Yun na rin parang nasa puso ko. Pangako ko na aalagaan ko ito. Kaya narito ako hanggang sa katapusan.